si Sara Saiz, kasama si Alex Santos. Maghahatid sa inyo ng mga eksplosibo at eksklusibong mga balita at panayam sa mga taong may alam sa mga kontrobersyal na issue na siyang magliliwanag sa mga mahalagang usapin. Kaya tutok lang sa IC Sara Saiz. Dahil rito, ikaw ay tiyak na magiging Y.E.S. IC sa East. Good morning! Oy! Good morning! Philippines, Luzon, Visayas at Mindanao. Today is Thursday. Maulang Thursday pa rin ba? Opo. Ha? Mukhang patuloy pa rin po ang ulan, busang ulan ngayong araw po ng Webes, July 22, 2021. Kung naranasan na natin ang walang puknat at walang tigil po na buhos sa ulan kahapon, Wednesday, mukhang magpapatuloy pa rin po ang masamang weather condition ngayong araw po, hanggang siguro weekend po ito, no? Dahil nga po dito sa hanging habagat or monsoon rains na dalaho ng southwest monsoon. Kaya kumuha na po tayo ng update mula po sa Pag-asa DOST para alamin natin kung paano tayo maghanda sa darating pong pagsikat ng araw. Dahil alas 6 na po na umaga, mukhang sumisilip na rin po ang haring araw, pero mukhang natatabunan ho siya ng ulap, kaulapan, dahil nga ho dito sa monsoon rains na ito. Okay, nasa linya ngayon po si Ka-Benny Estareja ng Pag-asa DOST. Ka-Benny, good morning! Good morning po Sir Alex, kayo din sa mga taga-subaybay natin. Well, sa ngayon po, meron tayong update regarding kay Typhoon Fabian. As of 4 a.m. ay nasa 530 kilometers ito, hilagang silangan ng Itbay at Batanes. Taglay po ang hangin na 150 kilometers per hour near the center at may bugso hanggang 185 kilometers per hour. Ito ay kumikilos west-southwest sa bilis na 10 kilometers per hour lamang. Base po sa latest pack ng PAGASA, ay possible pa itong lumabas ng ating PAR sa Friday ng gabi hanggang sa madaling araw po ng Sabado. So ibig sabihin may mga dalawang araw pa tayo na mananatili itong si Fabian sa ating bansa. Nakataas po sa ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes and Babuyan Islands. So ibig sabihin po ngayong araw hanggang bukas ng umaga ay makakaranas sila ng mga bugso ng hangin hanggang 60 kilometers per hour. And possible din po yung minsan malalakas na ulan. Then pagdating naman po sa sea travel, suspended na po for all types of sea vessels. Samantala, itong si Typhoon Fabian ay nag-enhance po ng habagat tulad ng nasabi nyo. At ito'y nagdadala ng monsoon rains or minsan malalakas na ulan dito po sa may western section of Luzon. Particularly sa Metro Manila, Ilocos Region, buong Mimaropa, Benguet, Abra, ganyan din sa Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, and Batangas. Lahat po ng mga nabanggit na lugar ay posible magkaroon ng heavy rainfall warning for the next 24 hours. And as early as this 5 in the morning, meron na po tayong orange warning sa Oriental Mindoro and Romulon. Habang sa most of Calabarzon and sa Marinduque, meron tayong nakataas po na yellow warning. Metro Manila, hindi rin po malabo na magkaroon tayo ng either orange or yellow warning for today. Kaya mag-ingat po kung lalabas ng bahay ay magdala ng pananggalang sa, hindi lang sa ulan, kundi maging sa baha. At sa mga nakatira naman po sa low-lying areas pa, possible nga yung pagbaha sa mga malapit sa ilog, pag-apaw ng ilog, river flooding. Sa mga nakatira sa bulubunduking lugar, possible din po yung landslides. For Western Visayas and the rest of Luzon, merong mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms ngayong araw na epekto rin po ng habagat. For the rest of Visayas and Mindanao, maaraw na panahon na sasamahan lamang ng mga localized thunderstorms, lalo na sa hapon. Yung next update natin regarding kay Fabian ay alas 11 ng umaga. At may gale warning din po tayo dito sa may silangang baybayin ng buong Luzon, from Cagayan all the way dito sa may Bicol Region. Meron din sa may western coast ng Occidental Mindoro at Palawan hanggang 4 meters. Delikado ito sa mga small sea vessels natin. Yan muna ang latest mula dito sa Ka-Benny? Yes po. Opo, Ka-Benny, kapag binanggit na orange at yellow warning, anong kaibahan itong dalawang heavy rainfall warning natin na Ka-Benny? Para maintindihan natin mga kababayan. Yung color-coded po natin na rainfall warnings is naglalaro sa yellow. Ito yung pinakamababa. Ibig sabihin po meron tayong moderate to heavy na mga pag-ulan for the next 3 hours. Tapos kapag orange naman po, it is heavy to intense na mga pag-ulan. So mas maraming ulan ang mararanasan natin for the next 3 hours. Kapag tinaas naman yung red, ito na po yung
intense torrential. At most likely po magkakaroon na talaga ng mga pagbaha, hindi lang dun sa mga mabababang lugar. Ang oras ng tagal nitong pagbuhos ng ulan, it will take, 24 hours ba to, Benny? Hindi naman po siya tuloy-tuloy. Yung scenario kasi kapag meron tayong habagat, pabugso-bugso po yung ulan natin. Yung akala natin na hindi na uulan kasi parang lumabas na si haring araw, tapos mamaya-maya magkakaroon ulit ng clouds, magkakaroon ulit ng malakas na ulan, tapos titigil ulit. Ganun po yung scenario natin for habagat. Oo, dahil kahapon nagulat tayo, no? Medyo hindi naman sa ganung kalakasan ng ulan, pero nagdulot ng mga pagbaha, Benny, no? Dito sa Metro Manila. Delikado rin kasi po na we know na nagkaroon tayo ng pag-ulan in the last few days, so nagiging saturated yung ating lupa, kaya ang tendency po talaga magkaroon ng baha kahit kukunti lang yung ulan. Okay, dito naman sa senaryo sa bagyong si Fabian, dahil taas tayo ng alert signal number 1 dyan sa Batanes at Babuyan Island, ano mga experience sila dyan? May mga hangin ba at magla-landfall ba to? Hindi naman. Hindi naman po magla-landfall itong si Fabian dito sa Batanes and Babuyan. Kumbaga parang yung spiral band o yung outer part nitong bagyo ay mahagip itong Batanes and Babuyan. Kaya makakaranas sila ng mga bugso ng hangin. Tapos ramdam nila yun dun sa matataas po na alon dun sa kanilang karagatan. At yung pag-ulan po actually ngayon hindi naman siya ganun kaulan compared dito sa central and southern Luzon. Pero ang alam naman natin ang mga taga-Batanes, sa mga bagamat merong mga hampas ng hangin, medyo yung mga bahay nila doon, matitibay, di ba, Kabeni? Yes po, for signal number 1, hindi naman po siya delikado talaga compared nung kapag may mga super typhoon. Okay, siguro pang huli, weekend. Anong senaryo natin sa weekend? Dahil medyo malapit-lapit na tayo sa weekend. Unfortunately po for weekend, meron pa rin habagat, tapos mostly affected pa rin po itong Luzon at saka Western Visayas. Meron lamang konting-konting mas kakunti na ulan kumpara po. Ang Sabado maraming ulan, tapos ang Sunday po bahagyang hihina lamang po yung habagat natin. So maulan pa rin, mga light to moderate with the time severings. Ayun, kaya ako natanong dahil meron tayong mga kaibigan, mga hampas lupa. Hampas lupa yun, naglalaro ng golf, gusto maglaro ng golf, maulan. Pangit maglaro ng golf na umuulan. Hindi po, ideal. Okay. Kabeni, thank you so much for your service ha, sa pag-asa. Salamat. Wala ka naman po. Si Benny Estareja po ang ating pong weather forecaster po dyan mula po sa Pag-asa DOST. So asahan po natin ha, sa mga kababayan natin, sa mga nabanggit po mga lugar na nasa your orange at yellow alert. Ito po ha, ulitin po natin sa sinabi ho ni Ka Benny, maaring magkaroon po ng pagbabaha at landslide dyan po sa Oriental Mindoro at maging sa Romblon ha, kung kayo po yung mga nakatira po dyan sa mga malalapit po mga low-lying areas at mga mountainous areas. Abay, mag-ingat-ingat na ho tayo. Huwag na ho tayong mag-antay pa na tayo po ay pagsabihan pa. O, ura-urada, ganun na ho tayo, maging alerto ho tayo. Laging handa. O yun, yung sabi lagi ho na aming pong PTB. Laging handa sa mga anumang mga sakuna. O, Oriental Mindoro, ulitin natin, mga taga-Oriental Mindoro at Romblon. Orange warning po kayo dyan, rainfall warning. Medyo malakas-lakas po ang ulan na inyo po mararanasan po dyan. At dito naman sa mga lalawigan na nasa yellow alert, sa rainfall warning, Cavite, Quezon Province, Laguna, Batangas at Marinduque. Pero dito sa Metro Manila, medyo naglalaro ho tayo dito, hindi malaman kung tayo po ba ay mag-yellow, tayo po ba ay mag-orange, tayo po ay pinagigitnaan po nito pong mga lalawigan nito. And I'm sure kung anuman po ang warning na ibibigay po sa atin ay dapat tayo po ay maging handa all the time. Pero ang problema lamang ho dito ho sa pagbibigay ho ng warning, kaya inahanap ko dito ang NDRMC eh. Gusto kong mapagsabihan itong NDRMC na ito. Dahil biruin po ninyo, ang NDRMC po ay nagpadala ho ng warning ho nila. Ako po ay nagising na ho at ito pong pumasok po sa akin pong telepono. Ang NDRMC po, ito po yung nag-text po sila ng alauna 23 po ng umaga na madaling araw. At pagising ko po, ito po yung nakita ko. Biruin mo, ang kanila pong warning ay 9:45 a.m. ng July 21, 2021.
orange rainfall warning daw sa Metro Manila. Abay, ano bang nangyari sa atin, NDRMC? Sino ba ho ang dapat natin sisihin o dito? Kayo o ang mismong telcos natin? Diyos mio. Ah, diriyan mo, lumipas na ho ang 24 oras. Eh ngayon pa lamang ho kayo nagpadala ho ng alert warning ho sa ating po mga kababayan. Ano ba yan? Sino ba ho may problema? Ay nako, pinagtatawanan na lang ho natin dito dahil hindi ho natin batid kung sino po nagkamali ho dito. Biro mo, magpapadala ho kayo ng inyo pong warning. Ito, itanggita naman ho ninyo sa inyo pong TV screen, sa inyo pong mga gadget, at sa mga nakikinig. I'm sure nakatanggap rin po kayo. Di ba? Kung kayo po'y nagugulat, eh dapat lang ho kayo magulat. At dapat siguro po nating kastiguhin po dito ang NDRMC. Eh bakit nga ba ho nagpapadala ho kayo ng mga warning? Eh huli na. Eh what if kung meron hong nangyari pong matindi hong pagbaha at talagang may nangyari hong pagbaha kahapon. Pero ang warning ho ninyo, huli na. Huli na. Huli na si Matching. Ay nako talaga, oo. So, paging NDRMC. Hinahanap po natin ang tagapagsalita ho nila. O di kaya ang kanila pong Yusek ho dyan. Si Yusek Ricardo Halad. Yusek, ano ba ho nangyari po sa inyo pong ang tawag nito, pagpapadala ho ng emergency warning ho sa ating pong mga babayan? Mukhang naantala. Bire mo, madaling araw na ho ng the following day po, ninyo ipinalabas ito pong inyo pong rainfall warning sa ating pong mga babayan. Nako, ito po ay kailangan siguro po i-fine-tune po ninyo inyo pong mga gadget ho dyan, o di kaya pagsabihan kung talaga may problema ho ang telcos, ha? Baka sabihin na naman ng telcos, problema yan ng ano? Problema yan ng mismong ahensya ng pamalaan. Ayun, sinisi pa. Lako, ha? Mamaya po, antayin na natin ang paliwanag dito ng ano, ha? Paliwanag po ng NDRMC. Kung bakit nga ba nahuli at naantala ho pagpapadala ho sa atin ng warning. Anyway, moving on tayo. I'm sure kayo po ay nakaranas po ng mga pagbaha tulad po dito sa lungsod ng Maynila. Ito, sa pamagitan po ng FB page at kuha po ni John Reyes po, isa po sa mga kasamano natin sa media mula po sa Manila Police District. Kita nyo rin yung baha, no? Gaano na? Gabukong-bukong. Ha? Dito sa ating pong ano, no? Medyo malapit-lapit na po sa ano ho yan? Sa ating pong medyo gitnang-gitna ho na ating pong binti. Ang problema ho sa baha po dyan sa parte ho nitong lugar po dyan sa lungsod ng Maynila. At hindi lamang siguro po sa lungsod ng Maynila, kundi marami pong mga parte ho sa ating pong lugar ang binaha. Lalong-lalo na po sa parte ho ng Araneta Avenue. Wala naman, hindi naman, wala naman pong panahon kapag umulan ay hindi po binabaha po dyan. Madalas pong binabaha. Ano ho bang problema ho natin sa pagbabaha? Nagkaroon po ba tayo ng pagpalya sa ating pong mga pumping station? Inimbitan ho natin ang Metro Manila Development Authority, si Chairman Abalos. Kung gising na, yes, tawagan mo na para makahuntahan natin siya kung ano bang problema ho natin. Dahil nga, masusolusyonan po itong problema ho natin sa mga pagbaha. Itong pag-ulan lang ho natin, hindi naman gaano kalakas, no? Gahina lamang po, parang tigatik nga lang eh. Pero, kita nyo naman, kapag tuloy-tuloy po ang buhos ang ulan, ito na ho ang mangyayari ho sa atin po sa Metro Manila. How much more siguro po sa mga lalawigan eh. Ganun rin po siguro ang nararanasan po ninyo, no? So, konting ulan lamang, bay bumabaha na ho tayo. So, anong problema ho dito? Ha? Hindi ba ho tayo naghanda sa nung po panahon po ng tag-init? Dapat siguro po ay nag-ayos na ho tayo ng ating pong mga inayos na ho natin ang pumping station natin. Inayos na ho natin ang mga lagusan, mga estero, mga spillway, mga tributaries. Yung spillway ho ba natin? Gumagana ba? Ha? Ang spillway, ito po yung ang tinatawag kong ang tawag yan, yung lagusan po. Ha? Kumbaga, itong spillway, ito po yung dinadaanan po ng mga tubig na galing po sa mga
lugar na binabaha. Ay, pero kung problema ho natin ng spillway, ang pagkakalam ko, ang unang plano ho dyan, way back siguro, panahon pa ho siguro ni Marcos, no? May plano ho yan na gawan po ng apat na spillway ho dito sa Metro Manila. Pero tatlo lang ho yata, kung hindi ako nagkakamali, tatlo lang ho yata ang nagawa way back 1980s. Na yung pong pang-apat, which is yung pong Paranaque Spillway, ay hindi po natuloy. Dahil nga siguro po, problema siguro po nung panahon po ng away politika ng mga Marcoses at mga Aquino, eh kaya hindi po natuloy po yan. Ha? Kita nyo, panahon pala ni Aquino, hindi natuloy pala. Panahon po ni Tita Cory, ha? Hindi po natuloy po yung Paranaque Spillway po yan. Dapat po, eh tapos na po yan. Wala ko sana tayong problema ho sa mga pagbabaha. Kung yan po ay nagawa man lamang ho, no? Ito pong spillway ay ito po yung mga malalaki pong kanal na siya pong sasalupo ng mga tubig na ibinuhos at pumupunta po yan sa ating pong kalsada at ito po ay dumadaan po. Ha? Big canals po yan para at least yung tubig ay naipa-flush kagad. Ha? At hindi po ito magkakaroon po ng pag-iipo ng tubig. Pero ito, sa mga nangyayari po sa atin, siguro dyan po sa parte ho ng ano bang parte ng Paranaque, southern na part ng ano ng Metro Manila. Nako. Siguro matindi hong pagbaha ho dyan dahil wala ho kayong spillway ho dyan. Mabuti na lamang po kami dito sa mga area ho namin eh meron kaming pumping station at meron rin kaming spillway. Pero what if kung wala ho kayo? Kaya inimbitahan rin po natin si ano no si architect June Palafox. Ito yung ano magaling pong urban planner. Tingnan natin kung ano ho ba ang possible na solusyon pa ho sa mga pagbaba. Ito ha, ulitin ko ha, mahina lamang po ang busang ulan kahapon. Pero ang dami na ho ang binaha. Marami ho ang naaberya. Marami ho ang na-traffic. Problema ho tayo sa ano ba, sa pagtatawid. Meron ko tayong nakita na mga vaccination sites binaha. Sabi nga ho nila, kung sabi nga ho nila na kung ano daw, hindi daw sila mamamatay sa COVID, pero mamamatay daw sila sa leptospirosis ng dahil po sa baha. Okay, nasa linya ngayon po si Chairman Benhur Abalos po ng MMDA. Secretary, good morning sir, si Alex Santos po. How are you sir? Yes, Alex, maganda umaga sa lahat po ng mga kikinig at tulad maganda umaga. Opo, Chairman, siguro, can you give us an assessment po yesterday? I'm sure hindi naman po bago sa atin sa Metro Manila, mga pagbaha. Pero, kumusta ho ba ang, ano ba? Madali ho bang humupa o talagang nagiging stagnant at matagal pong nawawala po yung tubig baha o dito sa Metro Manila, sir? Well, kahapon, kasi nung katatiga pa lang, umulat na. Opo. Continuous ang train natin. Baka naman kung hindi ko pabiglaan o kung din ang diretsyo, talagang naiipot po ito. At ang status ko natin kahapon ay lahat po ng 67 pumping station tumagano naman. Wala okay, naman sila. Okay. Pero ang na-motor ng 845 kahapon, dito sa TAF, medyo that deep na, that possible na. Bonifacio, Jean Cotera, Aurora Araneta, pero din Rodriguez. Bukod pa rito, meron din na yun umaga yun. Apo. 12:30 na, wala na ho naman. So, okay na. So, gabi na, itada rin. No? So, ngayon naman, although the light shower na ipada, wala naman reported na ladol. Ito yung ating Metro base po. Okay. Pero, Chairman, gano'n ho ba tayo kahanda? Dahil nga ho, kung kukumpara ho natin kahapon ang buhusang ulan, hindi naman ganun po kalakas. What if kung malakas ang ulan? Naku, sir, baka galeeg na ho ang baha dito sa Metro Manila. Well, totoo yung sinasabi mo, Alex, no? Yung kasi nangyari kahapon, continuous, no? Ano po, baka depende rin sa option ng rainfall. Pero kaya nga, diretso pa rin ka na distilting, ang dredging, karamihan talaga dyan yung mga nakabumabarap mga bature sa mga yes. Ano eh, kaya parang ulit sila lang tayo magtatapon. Pero kanina, nakilinig kita about yung plano, no? Spillway, etc.
Yes. Kung titignan po natin ang metro, lahat talaga ng tubig, karamihan ay nagagaling sa Sierra Madre. So, tubig na ito, yes, bumabaksak ito sa tinatawag ng party vector. Yung iba, pupunta ito sa Laguna Lakes, iba sa Manila Bay. So, iba na iitak na sa Laguna Lake, kaya sinasabi nyo, matagal ng plaka. Tapa yes talaga may spillway na between Laguna going to Manila Bay. Tama. Pero tingin ko po pwede yan eh. Kasi meron na tayong isa subway na ginagawa. Mm-hmm. Isa subway na ginagawa na ito, pailalim to, no? I mean, that Apo technology could be used, pailalim. Pailalim, yeah, hanap pa lang nila. Pero sa kayo, na nakikita ko solusyon, kukontrol itong tubig na to, magkaroon ng retarding dam doon sa taas. Tapos, kaya, kayarihan talaga na ito sa Sierra Madre. Tapos sa taas, sa taas Apo ng Kapitina. Magkaroon ng dam doon, ng retaining dam, nang sa ganoon, makikipong mm-hmm flow ng tubig pa baba. No? Ito yung long-term solution. Mga urban planners. Yan, no? Ako naman ay nakikinig lamang na ano pa lamang at nakikinig at nagbabasa ng mga articles tungkol dito. This is studied by DPWH. At sa mga nakikinig po, ang MMDA ay maliit lang po ang pondo namin sa blood, no? In fact, per district, it's only about 30 million. Ito yung nagpo-pondo nito mga congressman. No? Ganun lang kami mga containing lang kami, no? Yung mga big ticket projects, mga 100 million plus, ito po ay, of course, natitita pa UH. Kaya nakikipagtulungan na kung paano po ito. Ayun. So, ang ibig mo sabihin po, Chairman at Secretary, ang inyo lamang po magagawa is to suggest at ito po yung mga possible solution doon po sa mga malalaki po mga kagawaran, just like DPW, sa sila po dapat pong gumawa ho dito, parang ganun po ba, Secretary? Yung po mga malalaki na project, kamukha natin sa railway or even the residing dam. Opo. It may be a long-term solution, although talagang medyo mahal, medyo makakos. Mm-hmm. Pero it will far outweigh all of the, ano, the cost here that ibibigay nito sa atin. Tama. Oho. At Chairman, yesterday rin po, di ba kakibat po ng mga pagbaha ay problema ho natin sa traffic. How's the traffic po yesterday po? Well, medyo hindi yung maganda dahil sa Manila, konti ko talagang nagbabampot tayo at yung inabaha. No? Talagang hindi yung maganda sa naman. Ito yung umaga, no? Nakakate at motor ko namin. At ito naman, konti shower, bumabagat talaga. Lahat ako dun, rather deep, even deep na, talagang unpackable din. Opo. So, yun talaga ang problema, no? Pero, wala ho ba tayong mga areas na kung pwedeng gawin po mga alternative na ruta para at least kapag may bahang area, eh pwede ho natin ma-divert po ang ilan po natin mga sasakyan dun, sir? Well, sa mga LGUs, no, sanay naman yan, alam naman mga LGUs po yan sa baba. Kasi usually ang minama ng MTA ang mga break road, no? Pero usually mga secondary structure yan, by the pakagawa. Dinadirect na po yan kung saan yung baha sa lugar. Okay. Siguro panghuli po, Chairman, ano pong inyo pong panawagan po sa ating pong mga kababayan, lalo-lalo na po yung mga walang disiplina na tapon po ng basura na yan pong cost talaga ho ng mga pagbahaos natin. Go ahead, sir. Alam niyo po, wala kami talagang awa sa kakatip. Still, red rage, no? Kahapon lang, upuulan, nandun sa pinasitari si Matut, Bico at si Mayor Marcy. No, sa Build Back Better, tinatanggal yung mga sandbags sa pinaper, no? Talagay kami ng mga basura. Ano yung gawin namin to? Walang susok. Tuloy pa rin tayong tapon ng tapon. Kaya nag-request na ako, nabigyan ko public service yung mga taong natatapos sa mga mayors. Mahuli ka, ikaw po magtanggal ng basura. In any case, magtulungan po naman tayo dito. At hindi natin matatapos. Talaga tatapon po tayo ng kasuka at yung mga bumadara sa mga training natin, no? Talagawa ko. So,
gawin na lang po okay. Natin ito alam ng ating Opo. Okay. Chairman, Secretary, thank you so much for your time. Ha? Ingat po kayo, sir. Ingat din po tayo. Ha? Ingat po kayo. Salamat po. Salamat po. Thank you. Si Chairman Benner Abalos po, si Secretary Abalos po yan ng Metro Manila Development Authority. Yes, ano ba nangyari sa signal natin? Puputol-putol ang boses ni Winner, paki-check nga. Kayo ba may problema dyan? Mukhang nag-sorry sa akin si ano eh. Oh. Sabi niya, sir, sensya na po signal kay Chairman. Kasi naka-standby po yan sa kabilang network. Meron bang epekto yon pag naka-standby siya sa kabilang network, puputol-putol lang ang kanya pong signal? Ano ba to? Problema ho ba to ng telcos? Linya ba natin? Ay, nako talaga, oo. Mabuti na lamang, naintindihan ho natin ang kapiranggot. Ha? At least, alam na ho natin kung ano po yung mga tugon ho niya, mga sagot. Naintindihan naman ho natin yan. Pero sana, ayus-ayusin naman ninyo, telcos, ito pong problema. Nasa loob kasi siya ng room niya. Ayun, kaya pala mga ganun na hiyas. Sabihin mo na, sir, napuputulo kayo, pwede ho kayo lumabas. Para bago ho natin isalang, dahil nakakahiya sa ating mga listeners, sa ating po mga viewers, kung ganito po ang kalidad ng ating audio, ng signal, importante yung malinaw ang kanila pong explanation dito po sa mga nangyayari ho sa atin, sa ating pong pamalaan, di ba? Yes, ayos ba tayo dyan? Ha? Next time, ha? Pakiayos. Okay, magbabalik po tayo. Oras natin, alas 6.28 na po ng umaga. IC sa alas 6. TWIC IC sa alas 6. Kasama si Alex Santos. Okay, nagbabalik po tayo sa oras na 6.32. Ito pa rin po ang IZ sa Lasa East dito po sa DWIZ sa isa pong gloomy and wet Thursday morning. Umagang-umaga, medyo pinapainit ng ulo ko ni itong hiyas na ito. Ay, nako, hindi nyo maayos-ayos. Bago nyo isalang hiyas, gandahan nyo muna ang quality, ha? Next time. Okay. Dako tayo dito sa usapin po ng bakuna. Kagabi ho, meron ho tayong dumating na ito po'y procured na ating pong pamalaan. More than half a million na bakuna po ang dumating sa ating pong bansa. Ito po ay galing po sa Pfizer. Ito po ay isang maganda pong klase ng bakuna, no? Pfizer, BioNTech. Ito po ay sinalubong po ni Secretary Galvez. Kasama po dyan si Dr. Teddy Erbosa. Madalas po natin nakakausap po dito. Ito po'y makakatulong. Ito po ay meron pong total of doses na 562,770. Ito'y malaking tulong po para sa atin po mga kababayan na naghahanap po ng isang mabisa. Actually naman, lahat naman po ng mga bakuna talagang mabisa. Pero ito pong Pfizer na ito ay masasabi po natin ito po ay procured na ho to. Ng ating pong pamalaan. Una ko kasing dumating na mga Pfizer vaccine ay mula po yan sa COVAX facility. Ibig sabihin, donasyon po yan. Donasyon ng ating pong mga ally countries. Ha? Tulad po ng Amerika, tulad po ng UNICEF, tulad po ng WHO. Ito po ay COVAX facility para ho sa mga bansang medyo gipit at kulang po sa supply ng bakuna. So maganda at meron po tayong dagdag na bakuna para sa ating po mga kababayan. By the way, ang schedule nga pala ho, today, meron po tayong inaasahan po. Ito, marami-rami naman po ang darating. By Thursday, July 22, meron pong darating na 1.5 million. Ito po ay mula sa China naman, Sinovac. Binili rin po natin ito. Kita nyo na ito, yung Wednesday po kahapon, meron pong almost more than half a million of doses. Pero sa ngayong araw nito, meron po isa't kalahating million at by tomorrow, sa Friday, meron po ang karagdagan po yung isang million. So makakadagdag po yan doon po sa mga areas na dapat hong punuan po ng supply, no? Dahil alam mo natin, ang mga areas na dapat pong bigyan ay yung mga nasa ECQ. Yung pong Iloilo City, Iloilo Province, ang Cagayan de Oro, at maging ang Hingoog City. Ito po yung mga lugar na dapat talagang damihan po dahil medyo tumataas po ang bilang ng kanila pong
cases po dyan. At ang hindi na ho, number of cases ang tinitignan ngayon kapag sasailalim po ng ECQ, kundi kapag meron pong nakitaan pong Delta variant. Pero ang problema, yung pong Iloilo, wala naman po silang Delta variant po dyan. Ang meron Delta variant po dyan sa parte o ng Western Visayas, eh doon po sa Antique. Kaya nagugulat po yung alkalde ho ng Iloilo City, bakit po sila nasa ECQ. Pero ang batayan po ng ECQ siguro nila, eh dalawang batayan na po yan. Number one, kapag kayo po ay nasa high risk pa rin po, tumataas sa kayo ng numero ho ng COVID-19 cases, at the same time, yung pong inyong pong hospital bed at ICU utilization rate, kung medyo po mataas, eh kayo po ay sasailalim pa talaga ho sa enhanced community quarantine. At pangalawang pong batayan, kapag kayo po ay sasailalim po ng mataas na community quarantine, kapag meron pong presensya po, mayroong active cases po ng Delta variant. Kaya tayo po, kapag meron po tayong marami-rami na pong kaso ng Delta variant dito ng COVID-19, nako, asahan po natin na babalik po tayo sa matindi pong paghihigpit na ating pong quarantine measures po dito. Hindi malayo po yan. At tandaan ninyo, nagbigay na po ng babala ang ating pong Pangulong Duterte kapag hindi makontrol ang pagdami ho nito pong COVID-19 Delta variant, for sure, isa sa ilalim po tayo sa mahigpit na quarantine measures. Baka siguro hindi lang ECQ. Baka lalagyan po yan, super ECQ, super enhanced community quarantine. Dahil nga ho, ayaw naman ho natin matulad tayo sa mga bansang tulad po ng Indonesia. Nakalapit lang ho natin yan. India. Nakita nyo naman po yung nangyayari sa kanila. Nang hindi po sila agaran po nagpatupad, hindi po maagap kung kanila pong ginawa pong mga paraan para hindi po lumobo ang numero ng mga kaso ng Delta variant cases na yan. Nako, most likely tayo po yung mapapareho po sa kanila pong sitwasyon. Pero wag naman po sana, wag po natin ipanalangin po yan. Kaya tayo po, mga kababayan, huwag ho tayong magpakampante ngayon. Ha? Alam ho natin na ito pong Delta variant, talagang virulent po yan, matindi po ang epekto po yan sa atin. At meron nga akong narinig, I don't know kung gaano katotoo po to, na ito daw pong Delta variant, kapag kayo po ay nag-RT-PCR, makikita lamang po dyan, kayo po ay positive po sa positive po sa COVID-19. Pero hindi ura-urada na malalaman na kayo po ay meron pong bit-bit or kayo po ay may tangan-tangan pong Delta variant. Dahil yan po, isasailalim pa kasi sa ginagawa ho nating genome sequencing. Yung pong genome sequencing, nako, huwag na ho natin asahan. Ang tagal-tagal na gagawin po niyan. So, hindi natin batid. Kunyari, kayo po ay nag-positive po sa COVID-19 nung kayo po ay na RT-PCR. So anong gagawin ho dyan? Ura-urada kayo po i-isolate. Isasantabi ho kayo. Ilalagay ho kayo sa quarantine facility. Pero ang mangyari ho dyan, paano ho yung mga nakasalumuhan ho ninyo? Ang nakakatakot ho dyan, meron pala kayong Delta variant, na ipasa ninyo ho yung Delta variant na yan. So yun po yung nakakatakot. Sana para tayo po ay maligtas po dito sa Delta variant na yan na very virulent at nakakahawa talaga ho. Mabilis pong hawaan po niyan, ha? 1:8. Isang tao lamang po na may Delta variant na hindi pa natin batid. Dahil nga ho, sabi ko nga, dadaan pa ho yan sa biosurveillance bago ninyo malaman na Delta variant pala ho yung kanya pong dala. 8 na ho ang kanya pong tatamaan. So anong dapat ho natin gawin? Kung meron na ho nakitaan ho kayo na sintomas at kayo mismo ho, kung meron kayong nararamdaman, masakit ninyo pong lalamunan, ubo kayo ng ubo. Meron na kayong sipon, masakit ang inyong pong kalamnan, medyo nilalagnato kayo. Ang dapat na ho ninyong gawin, precaution na ho. Maglagay na ho kayo ng inyong pong sarili pong kunyari sa inyong pong tahanan. Alam nyo naman po na inuubo kayo, huwag nyo naman pong ibuga sa inyong pong katabi, ibuga sa inyong asawa, ibuga sa inyong pong mga anak or mga kasama ho ninyo sa inyong pong tahanan. Lalo-lalo na kung meron kayong mga kasama pong senior citizen. Yung mga may comorbidities, tako, delikado ho yan. Kaya any sign of medyo nangihina ka na, sabihin mo siguro sa asawa mo or sa mga anak mo,
Oy, mga iho, darling, lumayo-layo ka muna sa akin, ha? Dahil maibang pakiramdam ko. Huwag nyo hong, ano, huwag nyo hong itago ang inyo po mga sintomas. Sabihin nyo kaagad po sa inyo po mga kasama sa tahanan. At kapag hindi yun ninyo sinabi ho yan at inyo pong tinago, tapos lalapit-lapit pong inyong anak, yayakap-yakap po sa inyo, tapos gagal-gunod ko. Naku po, ngayon na, maaring mailipat na ho ninyo yung pong COVID-19 virus sa kanya. Ang problema, hindi ho ninyo batid na yung pong virus na meron ho kayo, baka yan po'y Delta variant na. Eh nahawa na ho ninyo ang buong kasama ho ninyo sa inyong pong lugar, sa inyong pong tinitirhan, sa inyong pong abode, sa inyong pong tahanan. Nako, yan po ang dapat po natin tandaan. Dahil kapag yan po ay kumalat, ha, meron na pong local transmission, community transmission, ay nako, problema talaga ho natin ho yan. Ha? Ang mangyari ho dyan, dahil sabi nga ho ng, ano, no, ng WHO, ang sabi na nga ho dito, ang Delta variant daw po ay sabi, yan daw po'y magiging dominanteng COVID-19 strain na daw ho sa mundo. So, wag na ho tayong mag-ano, no? Wag na ho tayong magpakampante. Isipin na ho natin na ang kapag meron ho tayong mga kasama ho na COVID-19 positive, isipin na ho kagad natin, Delta variant po ang kanya pong bit-bit. Yan pong ilagay na ho natin sa ating pong kukote. Sa ating pong isipan lagi po. Let's be aware na lahat po ng COVID-19 positive, siguraduhin po natin na Delta variant. Mas maigi na ho yung ganun po tayo. Ah, anticipate na ho natin. Kesa yung magpabaya lang ho tayo na, oy, ito COVID-19 ito ng Wuhan, China lamang. Ayos lang ho yan. Ah, pero naman akong proteksyon. Oh, pero hindi ho. Huwag ho tayong masyadong magiging kaki. Kailangan na ang isipin ho natin, yung pong bakuna na meron po tayo, baka hindi ho masyado hong lumaban dito sa Delta variant na ito. Dahil wala pa ho mga pag-aaral. Pero batay naman sa mga sinasabi na mga eksperto, ito yung ano, no? Ito yung pakita ko po sa sinabi ho ng ating po mga dalubhasa. Ang sabi ho, na sa phase 3 clinical trial po ng Sinovac, tulad ko, Sinovac po ko, at tinatanong ko nga, yung po bang Delta variant na to, tatama ho sa atin, eh makakapigil ba ho yan? Etong sabi ho sa pag-aaral, ang Sinovac daw po, sa ginawa pong ano, pag-aaral sa Turkey, 83.5% efficacy, 2 doses administered 14 days apart. Tapos clinical trial in Indonesia, 94% effective po yan against infection, 96% effective in preventing hospitalization, 93% protection rate. So medyo mataas po. Sa Thailand, kita nyo naman protection rate po niya, oh, 99%. So medyo mataas po yan. So wag po tayo mabahala kung ano po ang bakuna ang meron po tayo, ano pong naturok po sa atin. Ha? Basta ang importante ay tayo po ay magpabakuna na. Ito nga hong sabi ho, ang tanong, yung pong FAQ, Frequently Asked Questions, are vaccines still effective? Ito pong naturok sa atin. Ang sagot po, yes. 2 or complete doses of vaccine are strongly effective even with the Delta variant. Despite the increase in cases, Public Health England demonstrated that 2 doses of AstraZeneca vaccines are still 92% effective against hospitalization and showed no deaths due to Delta variant. So, maigi na po yung ready ho tayo, ha? Kapag meron ho tayong Delta variant na nananatili po dito sa ating pong bansa. At ang importante, ito pong sabi ng ating pong Department of Health at ng NTF, i-intensify po nila ang PDITR. Ano po yun? Yung prevent, detect, isolate, test, at treat. Ha? So yan po ang mga paraan para tayo po ay manumbalik na sa ating pong normal na buhay. Ha? Yan po talaga ang kailangan na gawin para tayo po'y maligtas po dito sa namamayani naman pong Delta variant na yan. Okay, magbabalik po tayo, 6:45 na po ng umaga. IC sa alas na East. IC sa alas na East. Kasama si Alex Santos. Okay, nagbabalik po tayo. We have 13 minutes to go bago ho mag-alas 7 na umaga. Oy, mag-ano tayo ng isa pong good news, ha, para sa ating pong mga kababayan.
Ito po'y patungkol po sa panukala po ni Senator Sherwin Gatchalian. Ito talaga si Senator Sherwin Gatchalian, no? Maaasahan talaga ito sa Senado. Ha? Dahil nga po, yung kanya pong panukala, nasa po ang may akda. Ito pong Republic Act number 11202. Ano ho ba ito? Ito po yung Lifetime Mobile Number Act. Ha? Na, di ba, sabi nga po, kung gusto ho ninyo na lumipat sa iba ho nating mga telcos, pag-usapan naman na natin yung telcos na ito, no? Kunyari, ako po ay user ng Globe. Example lamang po yan, ha? At gusto ko pong lumipat sa dito, telecommunity, dahil sila po yung third telco. Eh, gusto kong i-maintain ko po yung aking pong cellphone number, yung pong SIM number ko po. Ha? So, anong gagawin ho? Ito pong batas na ito, sabi ho ng ating pong Senator Sherwin Gatchalian, malapit na hong maging realidad. Ito pong pagkakaroon po natin ng lifetime mobile number matapos po ang enactment ng batas para rito. Ayon po sa pangunahing may akda na si Senator Sherwin Gatchalian, malaking ginawa ito sa mga gusto magpalit po ng service provider, pero ayaw po nilang bitawan pong ano pong numero. Dahil nga ho, ilan so sa atin, madali na ho natin i-memorize pag sinabi mo, ano ba cellphone number mo? Ganito kagad, 09, diba? Di tulad po ng, kunyari, lipat ka na ibang telcos, bibili ka ng bagong SIM nila, bibigay sa'yo bagong numero. Ang hirap na naman pong isa ulo yun. Mahirap i-memorize. Pero kapag yan po ay batas na, abay, pwede mo nang gamitin po. Wala na hong exclusivity ng numero. Ang bawat pong telcos ngayon, pwede na ho yan magamit. Mas mainam anya na merong kalayaan ang kompetisyon sa pagitan po ng mga telcos, lalo't ang mobile number po ay nagsisilbi na rin pong identity po ninyo yan ng isa pong tao sa ngayon. Nauna na ang kinalampag ng senador ang mga telcos dahil po sa pagkakantala ng Mobile Number Portability Act matapos ngay palabas ang Implementing Rules and Regulations o IRR noong pong June 2019. Matatandaan po nagbabala po si Senator Sherwin Gatchalian na papatawan po ng multa na aabot po sa 1 million pesos at babawiin po yung kanilang prangkisa kung maantala ang pagpapatupad po ng batas na ito. Kita nyo, ito po yung senador na talagang nagtatrabaho po sa ating pong kongreso na para ho sa kaginhawaan ng ating pong mga kababayan. Ito po yung mga mahalaga po. Mahalagang mga panukala, mahalagang mga batas na pinapanday po dyan sa ating pong senado, sa ating pong lower house, para at least ito po'y mapapakinabangan po natin po mga kababayan. Ha? So ito po ay magiging kaluwagan para sa atin na hindi na ho tayo mag-iisip pa ng na dagdag ho, pahirap pa sa atin. Kunyari, kukuha ka ng SIM card po sa ibang telcos. Tapos sasabihin mo na kukuha ko ng SIM sa inyo dahil nga ho magandang inyong servisyo. Pero gusto ko i-maintain yung numero ko. Pwede ba ho yun? Ayun. Pero ang tanong ho natin ho dyan, ha, paano ho ba gagawin po ba ng ano dyan? Ng mga telcos. Siguro, kausapin natin minsan, Hiyas, ha, i-schedule mo ang DICT. Kung paano ba ho nila i-implement ito. Meron ho bang sistema bang gagawin po dyan na ang bawat telcos na magpapalit po sila ng ano? Kunyari, yung SIM card ng Globe, ililipat ko sa dito or sa Smart. May mga ganun ba ho silang technology na ba ho dyan? Kung may batas na ito, dapat talaga hong sundin po ito ng mga telcos. Ha? Mas maigi na po yung meron pong resulta na po at dapat itong ipatupad agad-agad. Okay? So, dako tayo sa usaping political. Ha? Ito po'y good news naman po na gusto ko pong ipabatid sa inyo. Good news muna tayo. Sa good news sa politika, usapang politika tayo. O sa mga nakikinig ngayon, o batiin muna natin, bago tayo dumako po sa issue politika, we have 9 minutes ago. Si Ma'am Nancy Rimonde, maganda umaga sa iyo. Good morning, sabi niya. Have a fruitful Thursday morning. May our day be a blessing to others. Ayun, thank you po. Si Cesar Lopez, ang registered nurse from the Philippines, na napadpad po sa UK, United Kingdom. Sabi niya, good morning, parang Alex. Have a lovely Thursday. Bawi ang ng Lakers Nemo next season. Congrats sa Bucks. Oh, nanalo nga po yung Milwaukee Bucks, no? Na hindi po tinaguri ang super team. Pero nagwagi, nag-champion. Si Jonel Yabore, maayong buntag.
Paring Jurel, si Aldrick Untal mula po sa Davao, good morning rin po, at si Jean Onchanco, ang aking pong kababata rin po yan sa Davao. Magandang umaga po sa inyo. At sa ating po mga Facebookers po, sa DWIC 882, bati na natin, baka makalimutan ko pa. Ito, nainaw natin, si Mia Poche. Sabi niya, sobrang baha sa China hanggang sa subway sa ilalim. Gawa ng typhoon at dam, sana wag naman mangyari sa Pilipinas. So yun, kailangan talaga ayusin natin ang ating pong infrastructure, especially po yung pong tinatawag na spillway, no? Yung nabanggit ko po sa inyo. Thank you, Mia, sa update mo. Si Alan Constantino, siya po ay nasa Los Angeles, California. Good morning, Alan. How's the weather there in Los Angeles? Pagkakalam ko medyo ano no, medyo mainit-init na po diyan. Si Lovely May Shasha, sabi niya gandang morning sa lahat. Si Aki Celoso, morning Sir Alex, watching from Tokyo, Japan. Si Genkuro Shuriken, good morning sa inyo diyan. Sino pa ba? Si Ray De La Torre, sabi niya, ikaw mismo magmatyag para iyong kaligtasan. Huwag umasa sa iba o sa mga warning systems na yan. Ayun. Kasi Ray, yung ano kasi, ang yung pagpapadala ng warning sa ating pong mga sa mga telco, sa ating pong mga gadget, nakakadagdag ho yan ng ating pong pagiging handa. Ha? Alam ko naman na we can be ready sa anumang sakuna tayo mismo. Pero kapag inatasan po sila ng ating pong gobyerno na gawin po yan, na magbigay sa ating po ng warning, dapat po ayusin nila. Kaya ko tinatawagan po ng pansin ang NDRMC. Dahil hindi po maganda po yan na antala po. Kapag meron po naging nangyari pong aksidente, sakuna, o problema, may namatay, masasabi po natin na hindi po nagampanan po ng tungkulin ng ating pong pamahalaan ang kanilang pong trabaho. Yun lang gusto kong sabihin, Ray. Alam ko naman na lahat tayo ay naghahanda. Hindi naman tayo nagpapabaya sa sarili natin na tayo ay, kunyari, alam mo naman na malakas ang busang ulan. Alam mo naman na mayroon pong landslide na mangyari. Hindi ka magagalaw. Gagalaw ako. Yan ang sinasabi ko sa iyo, Ray. Okay? Alam ko maghahanda tayo. Pero kailangan din natin na tawagin po natin ang pansin natin pong pamahalaan na nagkukulang sa kanilang tungkulin. Okay ba, Ray? Ayos ba tayo, Ray? Ayos tayo. Okay. Si Lovely May Sasha, good morning po. Sino pa ba dito? Si Ray Rocks. Si Ray Rojas siguro to, no? Aking kababata. Sino pa ba? Si Mia Poche. Yun, no? So, maganda umaga po sa inyo. Okay, balitang political tayo. We have 5 minutes to go. Alam mo ninyo, ang NPC, ang Nationalist People's Coalition, ay nagpadala na ho ng kanilang shortlist. Ito po ay meron po 1, 2, 3. 4 times 3, 12. 12 na ho ng kandidato para ho sa pagka... senador, ito po listahan po nila. Gamitin ko lamang po ang picture po ng politiko. Ito. Ito po yung lineup po nila. Nailagay po nila ho dyan si Senator Manny Pacquiao. So ibig sabihin, magpapa-re-elect lang pala ho si Senator Manny Pacquiao. So hindi na siguro to tatakbo ng pinakamataas na posisyon, no? Kung inilagay dito. So nag-usap-usap siguro po ang kandidato kasi ho sa pagkapangulo at vice president ng NPC ay si Senator Lacson at si Senate President Soto. So ito na po yung ano, no, listahan. Si Senator Sherwin Gatchalian, nagpapare-re-elect rin po. At marami pa. Ang mga bago dito ay sina Congresswoman Vilma Santos Recto, si Congresswoman Lucy Torres Gomez, asawa ni Richard Gomez, si Goyo Larrazabal. Naku, si Goyo mukhang papalaot na rin po sa politika. After po siya naging tawag nito, naging commissioner ng COMELEC, uy, mukhang nagbabalak. May plano siyang tumakbo bilang senador. Commissioner Goyo, pinasok mo ng politics, ha? Ano kaya naisip ni Goyo? Bakit nga ba ho niya gustong pumalaot sa pagiging elected officials, ha? So meron siguro ho yung may mga advocacy po siguro yan. So antabayan na natin. Ito po yung listahan, ha. Ito po ay shortlist lamang to. At maaring magbabago pa ho yan sa mga susunod na araw. Baka meron ako yung napupusuan po dyan. Ano sa tingin ninyo? Yan po ba ay ayos na mga kandidato? Sa tingin ba ho ninyo, yan po ba ay magbibigay po ng
dagdag pa. Pero ako, masasabi ko si Senator Sherwin Gatchalian, mukhang may pinakita na ho yung mga ganda po mga panukala at mga batas na naipasa na po dyan sa ating pong Kongreso. So meron na po siya mga accomplishment. Ayos po yan, Senator Sherwin Gatchalian. Pero ang plano ko sana eh, pinakamataas sa posisyon. Baka pwede ka ng ano, Vice President, di ba? Ha? Mas okay siguro kung pumalawot ka na sa pinakamataas sa posisyon. Why not, di ba? Why not, coconut? Ha? Si Sherwin Gatchalian, tandaan po ninyo yan. Okay. So with that, ano pa kung pwede ho natin mabanggit po? We have 3 minutes na lamang ho. At huwag na ho tayo mag-overtime. Dahil nga po, susunod na po ang mga balita. Sino pa bang ano natin? Ano pa ba yung mga balita na gusto ninyong pag-usapan? Usapang politika, usapang ano pa ba? Marami pa sana eh. O ito, dagdag pa hong mga ano, dagdag pa mga pababati. Si Rafael, sabi niya, sir, sa amin nga po, wala pa kaming vaccines kahit last April pa kami nakapaglista. Kaya maswerte ang mga nakapagbakuna na. O, anong area mo ba, Rafael? Pakibanggit nga para ma-call natin attention ng ating pong ano, no? Ma-call natin attention ng ating pong NTF, National Task Force. Si Christine Sakaile, good morning rin po. Si Donna Pulobe, ilapat lang naman SIM card. Yun, ilalapat lang SIM card. O yun, kung ganun ba, pwede na ba yun? Automatic pa yun? Naka-program kasi yun, ano eh, di ba? Don, hindi ko alam kasi dahil hindi ako masyadong techie. Dahil yung SIM card kasi, di ba, may metal part dun sa likod. I-reprogram kasi nila yan. Pag nare-reprogram nila yan, yung bakal dyan sa ilalim, maaring yan po ay nakaano pa sa una mong telco. Pero kapag yan po ay napalitan, kunyari, dun po sa kunyari, pumunta ka ng dito, sabi ng dito, sir, papalitan namin yan and we will input lang the number. Ganun yan eh. Ha? Hindi pwede yung kung SIM card ng Globe, ilipat mo lang po dun sa isang mong ano, hindi po mangyari ho yun. Kailangan siguro meron pong mga changes po sa technology ho dyan. Si Benji Island, maraming salamat po sa iyo. Ito, mga telco sa isang sindikato style mafia. Hamig sa pera, bulok ang serbisyo pero sagad sa advertisement. Cesar Carane, good morning. Si Opiriana Semites, maayong aga Sir Alex, mailunggo ka man ha. Good morning dyan sa Western Visayas. Si Virgilio Bunayog mula po sa North Vietnam. Listening na, wow. Si Benji Island, sabi ni Lucy Torres lang at Gatchalian ang kukunin ko dyan. Ayos. Supremo James, hindi yan ang problema sa telco yung signal. Ano ang ginawa ng Gatchalian na yan? Ah, ganun ba? Si Isem Hunky, mga palamuti. Yun. Kay Goyo ako, hindi Manggo Goyo. At kay Ate V, yan, sabi ni Tata Echo. Si Z Forcia, good morning sa iyo. Si Lovely May, Julian Maslog, si Rafael Molina, sino pa ba? Ayun, yun lang, paulit-ulit na lang po. Okay, wala na tayong oras, 7 o'clock na po. Susunod na po ang IC Balita Nationwide. Ito na po ang mensahe po ni Boss Edgar Gabangon. Sabay po natin basahin. One of the best feeling in the world is knowing that someone is happy because of you. Thank good, thank God, and thank God. Please stay safe, God bless you all. Thank you po, Boss Edgar Gabangon, ang aming pong chairman sa Aliu Broadcasting Corporation. At good morning po kay Ma'am Sharon Tan at sa inyong pong pamilya. At maraming salamat po sa ating pong mga kasama dito po sa DWIC, si Engineer Winner, si Yas, at sa ilang po natin mga staff po dyan, ang ating pong writers, ang DWIC News and Information Center. Susunod na po mga balita with Edwin Eusebio and yours truly, Alex Santos. Bye for now. See you tomorrow. I see. Sa alas 6.